Artista Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritu Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa matuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila ay iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yung mga binigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ingatan ko sila sa iyong pangalan, yung mga binigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay paririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalaang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumahatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila ay iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yung mga binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko, na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako ay iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipagkikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
mamaya pa taong po manalangin tamo. Malugod at malam kay kaming pa. Pasibayo, ini po yung kay kaming masyang kaibakan. Makatipon kami kiyang mikakapatad. Banting upayang gaon milawang punto paranding kay kaming katungkulan kay kaigpa. Gunumin Diyos, alala pong pupos din kay kaming kapasalamatan kung dapat mong mangayap kay kami. Ginuna na yung abdas mikareti nang yung iwan na kang pumpuryan pamintuan din kay kang kautusan. Ganoon Diyos, anong makananong karingal doon hapon, dinalan niyang mayan karin kay kaming biye pa uri naning lugod mo. Ginoy ningal doming daratangin miya kamalayan makanyang kepong magsabing mayap kaya ka. Turutan mong landasan miyang pasibayang payapa karin kay kaming biye kayang batang payang karingal do bukas Diyos ko makanyang kayang malayang makagalo karing bordi mo. Ganoon Diyos, ore ne purang kaya kapengari makatagan pang mapilan na namyamdasyon kayang kasaltal doon hapon. Diyos ko, ginamit mo at may mintok yung buri mo. Noong ninuman po ating bitbit na parandam nganing or sa iti, tiking karelang ko buntok nangan. Diyos ko, makanyan mo nga pisan. Kikilihim makanyan mo nung pakayapan. Banting upayang gano'n Diyos, makanyan bilang nga kayabe, at makanyan dake nga subaybayan ka rin nga dobo kasi kasulong naning kayang kasalpantayanan nikpa. Ginuwan timurino reta po rin kaya kaming pengari ang po ang kapataday, tiyo king Maryong kakarnan at yung gamat na rin biyasa. Tulutan mo ngayon o sana lambayan dingal do, ganun Diyos. Makanyan mo nung pakayapan. Ganun Diyos, itulad mo ka rin kinayap ka rin aldo napon, ganun Diyos. Makanyan mo sanang ibiyag ratikwerdo kay kaming anak mong magsimula king kayang kasalpantayan nikpa. Ginungin mag-aral kami king eskwela na ning biye. Dinan may kabias na ning balang metong at metong kay kami. Makanyan mo kayang puluran king kayang mapaling lugod banting upayang itang paimsasan metong. Malaya kayang mahagalaw ka rin kay kaming katungkulan kay kaigpa. Ginuy ka po yung manakit kaya kaming balang sarili. Ikpambanal, tulutan mong alang kayang gana ng bibiyem pong sikanan kaya kamig pa. Ginun Diyos, o inipuring pitili mong kasangkapan na taleteda rin kaya kang upaya. Ginun Diyos, diyan mong piyas sampung sikanan. Banting upayang makanyandang malayang galawan ng karelang katungkulan kayang kasalpantayanan at karing taong mangailangan ikpa. Ginuwer ka po yutos niya makanyang kayang magsabing mayap kaya ka. Baluming nung mga wani ka kay kami na numan nalaki ang harapat. Ginore ni puring kay kayang pisasan metong nga nga ba kay Tesa na tanggapan mula at tanggapan minayaman lihim tang kayang kayablasan manibat na nga gampo king wakas. Iyan asa.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, hindi nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediuminidad.
Panalo. Isang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang una pong aking ipinaabot sa umaga pong ito, mga minamahal po naming kapatid, magulang sa pananampalataya, isang magandang umaga po sa ating lahat. Naway ganap nating masumpungan ang kapayapaan sa ating mga puso at si Kristo ay mananatili upang sa gayon ay siyang magiging gabay natin sa ating buhay, sa landasin, sa paggawa, sa bawat tungkulin ng bawat isa sa atin, lalo't lalo tigit sa eskwelahan po ng buhay. Ano pa? Bago po ako tumungo sa paksa, bigla ko pong naalala ang ating national anthem, kung saan nagpapatunay po na ang ating Probinsya 5 o Pampanga Provincial Committee 5 ay malayo na po ang nararating. Ano po? Gusto ko pong ipaalam sa inyo ng ating pinaka-national anthem ng Ibagayway dito po nanggaling sa Sibol Tagumpay B. Ano po? Na inadapt po ng mga Region 2 sa panahon po ni Hermana Gawiran. Napasyal po siya rito. Meron po tayong kanta rito, Kapampangan, yung pong bandera. Na po? At nung nakita po ni Hermana Gawiran, inadapt po niya at ikinumbert nila ng Tagalog. At sa ngayon po, siyang naging national anthem po natin. Palakpakan po natin ang ating pananampalataya. Ngayon po, dadako po tayo sa ating paksa na ating pong pag-aaralan. Ang paksa po natin ay kung ano ang itinanim, ito ang aaniin. Ano po? Sa madaling salita po, kung pong nagtanim po tayo ng palay, sigurado po, magbubunga po ng munggo. Ay, palay po pala, no? Gising pa po tayo. Ang paraan po ng pagtatanim, kung pong titignan natin sa paraan po ng mga magsasaka, ano po ang unang ginagawa ng magsasaka? Hindi naman po sila kaagad na nagtatanim eh. Ano po? Kasi po kung kaagad silang magtatanim, kung maraming damo, magtatanim na sila, ano pong mangyayari sa itatanim mo? Ano po? Hindi po tutubo. Kung tutubo man po, mauuna po yung mga damo. Sa paraan po ng pagtatanim, ayaw dapat linisin muna ang bukirin. At hindi lamang po kailangan linisin. Tignan po natin kung ang lupa ay maasim o hindi. Kaya nga po yung mga magsasaka ngayon, gumagamit po sila ng abono o fertilizer. Na po? Upang sa gayon, kapag nagtanim sila, nakakasiguro sila na ang itatanim po nila ay usbong ng mayabong at magkakaroon po ng magandang bunga. Ano po? Kaya po, ang paksa po natin sa umaga pong ito ay napakahalaga po sa ating buhay. Dahil ito po ay nangyayari sa araw-araw ng ating pamumuhay. Ano po? Kung titignan po natin ang ating naturalesa, meron po siyang batas na sinusundan po natin. Yun pong galaw, ganting galaw. Ibig po sabihin, kung ano ang ating itinanim, siyang aaniin. Na po? Kung dadalhin po natin sa law of motion, kapag binigyan mo po ng force ang isang bagay, ano pong mangyayari? Gagalaw po yung bagay. Ibig po sabihin, sa bawat paggawa po natin, ay may kaakibat na answer sa ating ginawa o kasagutan sa ating mga ginawa. Na po? Kaya nga po, meron po tayong gintong aral na ating ginagawa sa ating mga buhay. Ang sabi, kung ano daw ang gusto mong gawin ng iyong kapwa sa iyong sarili, ay gayon din naman ang dapat nating gawin sa kanila. Ibig po sabihin, kung pong gumawa tayo ng mabuti sa ating kapwa, yun din ang magiging
kaakibat ng ating ginawa, gagawa rin po sila ng kabutihan sa atin. Yan po ang batas ng karma. Ano po? Sa batas po ng karma, na nasusulat po sa ating referensya, dito sa San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 26, ganito po nasusulat. Kapitulo 26 po. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi ka aalis doon sa anumang paraan hanggang hindi mo mapagbabayaran ang katapus-tapusang beles. Ibig pong sabihin, sa batas po ng karma, hanggat sa kaulian po ng ating hininga, babayaran po natin yung ating mga pagkakautang o yung ating mga pagkakasala. Na po? Sa pamamagitan ng pananampalataya, nagkakaroon po tayo ng karunungan o ng faith sa ating Panginoon. Datapwat sa ating pong sarili o sa kaparaanan po ng espiritismo, hindi po sa pananampalataya lang nabubuo ang isang reliyon. Ano po? Meron pong kaakibat na paggawa. Kaya nga po nasusulat sa Santong Kasulatan na ang pananampalatayang walang gawa ay baog sa harapan ng ating Panginoon. Ibig pong sabihin sa makatuwid bagay, ang paggawa ang siyang tunay na magiging salamin ng ating buhay. Ano po? Ibig pong sabihin sa pamamagitan ng paggawa, dahil po sa ating doktrina, sa labas po ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Ibig pong sabihin, sa labas po ng ating paggawa ng ating kabutihan sa ating kapwa ay siyang daan upang maligtas ang bawat isa sa atin. At kung hindi po tayo gumagawa ng kabutihan sa ating kapwa, ano pong sinasabi? Wala pong tayong kaligtasan. Dapat po na dito sa referensya, nasusulat po sa Ebanghelyo, sa Galatia Kapitulo 6, versikulo 7, para po mapatotoanan natin ang ating paksa, ganito pong nasusulat. Huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi nagpapabiro sapagkat ang lahat ng iasik ng tao ay siya namang aaniin niya. Kaya pong amanong kapampangan nung nanop po kaning tenam na ning tao, yaing kayang pupulan. Ibig pong sabihin, kailan po kaya tayo dapat magtanim? Sa kaparaanan po ng ating ginagawa sa ating pamumuhay sa araw-araw, tulad ng isang mga asik sa bukirin, kailangan pong linisin natin muna ang ating bukirin. Ibig pong sabihin, kailangan tanggapin natin si Kristo sa ating mga puso upang siya ang manatili. Ano pa? Kung hindi po kasi natin tinanggap si Kristo sa ating mga puso, paano po tayo gagawa ng kabutihan? Sapagkat hindi po natin makikilala ang kanyang katuwiran kung hindi po natin tinanggap si Kristo sa ating mga puso. Ano po? Sa pamamagitan ni Jesucristo, tayo po ay malilinis. Ano po? Kung nagkagayon man po ang katuwiran po ng tao, na sinasabi po natin palagi sa ating sarili na ako'y tao lamang, na mayroong laman, na mayroong pangangailangan. Totoo po yun. Patutuanan ko po na totoo po yun. Tao tayong may laman. Tatapwat, nandyan yung mga karunungan na ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Dahil ang pagkatakot sa Diyos, sabi ng nakasulat sa Ob, Kapitulo 28, ay siya ang karunungan. Ano po? Basahin po natin para hindi po tayo mawawalay sa paksa. Job Kapitulo 28, versikulo 28. At sa tao ay sinabi niya, narito ang pagkatakot sa Diyos ay siyang karunungan at ang pag-iwalay sa kasamaan ay pagkaunawa. Ibig pong sabihin, dahil sa pagkatakot natin sa ating Panginoon, nagkakaroon po tayo ng karunungan, isang kaparaanan upang sa ganon matanggap natin si Kristo sa ating mga puso.
At kung sa gayon, kung tinanggap natin si Kristo sa ating mga puso, hindi na po natin masyadong gagamitin yung salitang ako'y tao lamang. Ano po? Sapagkat magkakaroon po tayo ng pagpipigil sa ating mga sarili sa pamamagitan ng pagtanggap natin kay Kristo sa kanyang katuwiran. Ano po? Totoo pong nagkakasala tayo dahil meron tayong laman. Pero dahil sa mga karunungang pinagkakaloob niya sa atin, nagkakaroon po tayo ng pagpipigil. Hindi po sa lahat ng dako na pagbibigyan natin ng ating katawang laman sa kanyang pangangailangan. Dahil si Kristo ay nananaan sa atin, nagkakaroon po tayo ng pagpipigil. Yun ay simula ng karunungan na ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Babalik po tayo sa ating paksa, sa batas ng karma, na kung anong ginawa natin sa ating kapatid, siyang mangyayari sa atin. Ano po? Mayroon pong sinasabi sa ating pananampalataya, meron daw pong pagbabayad marunong sa mga ating mga pagkakautang. Ano po? Sinasabi sa nila na ang pagbabayad marunong ganito po ang kaparaanan. Kung nangutang po daw tayo ng buhay, ano po? Merong kabayaran po yun. Ano po? Habang nandito po tayo at mayroon pang buhay umihinga, nananatili ang Espiritu ng Diyos na pinagkaloob sa atin, sa ating katawang laman, tayo po ay magkakaroon ng pagpipigil. Ibig po sabihin, kailangan si Kristo ay manatili sa ating mga puso upang sa gayon sa batas ng karma, magbabayad tayo. Kung ikaw ay nang utang ng buhay, magligtas tayo ng buhay. Ganun po ang kaparaanan ng pagbabayad marunong. Ano po? Paano po natin ililigtas ang buhay? Kung meron po tayong nadaanan, no? Ano po? Na-aksidente. Isa pong paraan yun ng kawang gawa. Nag-aagaw buhay, tutulungan po natin siya upang maisalba ang kanyang buhay. Yun po ang kaparaanan ng pagbabayad na mayroong karunungan. Po, hindi po yung iintayin natin yung ganti sa ating mga ginawa. Po? Pero, sa katatuanan po, sa kabila po ng ating mga ginagawa sa pang-araw-araw nating pamumuhay, totoo pong kailangan nating bayaran ang kauli-uliang kautangan o pagkakautang natin. Hanggang kailan? Po? Hanggang kailan po natin mababayaran ito? Paano po kung hindi nagbago ang tao? Hindi po nagbago ang tao na marami pa rin siyang utang. Na po? Pagdating po ng pagkakataon na ang ating Panginoon ay siya na ang tunay na mamamahala sa atin, na ayon po dito sa Apokalipsis Kapitulo 22, versikulo 12, ganito po ang nasusulat. Narito, ako'y madaling pumaparito at ang aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kagantian ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Ibig pong sabihin, pagdating po ng araw na pamamaala ng ating Panginoon, depende pa rin po sa ating ginawa ang kanyang gagawing timbangan. Ano po? Kaya sa pamamagitan po ng ating pananampalataya, habang tayo ay pinauutong pa ang mga buhay natin ng ating Panginoon, kailangan po nating sumunod sa kanyang mga tuntunin, tupdin ang kanyang mga tuntunin na pinagkakaloob sa atin, upang sa gayon, pagdating po ng araw na anong tatawag, titimbangin po natin, titimbangan po tayo ng ating Panginoon na ayon sa ating mga gawa, na po, meron po tayong pag-asa. Na po? Kasi po kung palagi nating iisipin na continuous, tuloy-tuloy yung proseso ng pagbabayad utang o yung proseso ng sinasabi ng reinkarnasyon,
kung tuloy-tuloy po yon, kasi po, ang tao, didepende na lang po siya doon. Ano po? Dahil kahit na sa ngayong kapanahunan, gumawa po siya ng kasamaan, dahil alam niyang meron pa siyang pagkakataon sa susunod na pagkakataon, sigurado po, hindi siya susunod. Dahil alam niya sa susunod, marireincarnate po siya. Ano po? Dahil po, maaatol po tayo, ayon din po sa ating mga gawa. Ang Diyos ang may alam kung ano ang katulang ibibigay niya sa atin, na naaayon din po sa ating paggawa. Kaya po, sa ating pagtatanim, sana ay malinisan natin ng maayos ang ating bukirin, upang sa gayon, sa panahon ng ating pagtatanim, ano po, ay hindi magkaroon ng maraming damo at hindi magkakaroon ng mapanirang mga kulisap, ano po, kundi magkakaroon po ng magandang bunga. Ibig po sabihin, nasa sa atin din po ang kaparaanan kung paano tayo makapagtanim at kung ano ang ating maaaring aniin. Ano po? Ang Diyos ang may guide po sa atin. Ginaguide niya lang po tayo. So, nasa atin po yung choices. Ano po? Sana sa pamamagitan ng pagtanggap natin kay Kristo, ay manatili na sa kaibuturan ng ating mga puso ang tunay na karunungan na ipinagkakaloob ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin, at ang tunay na pagmamahalan ang magawa ng bawat isa sa atin. Ano po? Sana ang bawat isa ay gumawa na sa mga banal na tungkulin, kasi po, tayo ay may kanya-kanyang tungkulin na dapat nating gawin, na kailangan nating gawin upang sa gayon, makasunod tayo sa ating Panginoon. Hindi ko na po pakakaabaan pa ang aking pakipagsalita sa iyo, sa ating harapan. Babasahin ko lang po yung pang-7 talata ng ating prinsipyo, po, sa number 7. Ito po ay prinsipyo ng ating pananampalataya na binasa po kanina, babasahin ko lang po. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Nano patapo sa belang pengaryang pang kapatad, mayap toltamo po, agpangking kakatamong depat, mayap man po o marok. King ulinaning lugod ng Diyos, sana po manatiling lugod karing dulang daring kakatang balang puso, at manatili itang kapibabatan, bang malyaring makanyantang mga sadsad, karing banaltang katungkulan, pasibayo po yung mayap oras po, kaya kayo na.
tinanam, makadikil king yato, mupulyang kasiran. Dapat ing ninumang tinanam king mayat, mupul kayo be alanganga. Kapayapan kaya kayungan, payampon ko. Magpayapa kayong bina, sabla-sablang mitagon. Ing luwalas na ningat yung asikan nayabot ayak tangan ding kaya kayong panimanman. Ing luwalas na ning obra akya kayong gagalawan. Alayang kayang gananing kayang sukad. Nayanggat at tsuyaing ke kayong inawa. At tsuyaing ke kayong sikanan. At yung makapanayaing obrang yan. At yu karing ke kayong palad. Nung karing dake, kayo tanam. Nung ketang karampatan, mamupul kong dakal, at mamupul kong mayap. Kingalang patugot, makikilala, kingaskening kaya kayong biye, ing tunay ng kabaldugan, ning pangayat yun, king pamagaral. Lawan yung enim, king milabas apanawon, may nga pangunang henerasyon, magagawa na yung antikaniting kabagayan. Makikilala kaya kayong tao, di atang tunay may gobra. Di atang tunay may nuparan karing-karelang obra. Ding tinanam ganap, king karelang kapanahunan. Mapakayanakan o makatwaman. Lawan yu kaya kayong kabilyan ngini. Anyaya tiyo kayo makabilang king kapanwala na ini. Ulida, ding bakas ayikit siyo. Karing kaya kayong kapatad, aginulot na, at atyo pang makatalakad ngining kasalukuyan. Ing ganap apamagsikap at tinatak king karelang biye. Nayanggang ngini. Tatatak pa karing dakal, karing sablang maniwala, makabilang ampong ali king kapanwala na ini. Sinaksi, king kaya kayong kapatiran.
Bakit gigising kong alang patugot inganti kaniting kabagayan? Bakit ipasaksi ko maging king henerasyon ay ni? Ing mala, ayat yung mayakit king napon, mayayakit pasibayo ngining kasalukuyan. Ban kanita, may git ko pang magsigasig, magsipag, kingat yung ranglayan. Binang makaba ing panawon, bayo ya mamupol ing tao. Wa, gigising lang alang patugot din kakong amano. Uling ipakilala ko kaya kayo nangan. Ingupaya at yumanatili kaya kayo. Matudtud mo at magpainawa, potang magpabaya inta mo. Ingupaya king napon at ngening kasalukuyan metong mo. Meging kapilan paman, herakulikwan magdili-dili. Sablang disan king kakong panyatang, pasayang na inyo ing panawon, akya kayong gugugulan. At yun na, karing kaya kayong palad, ingupaya, palabungan niyo kapamilataning kaya kayong sipagan. Agyang manamdaman kong kapagalan, ako tutok nang. Dapat atin kayong upaya pa kong magpainawa. Salamat. Sablang mani muna, miyayalwang lunduyan. Umaya kayo king kakong harapan. Salamat. Salamat king pinandi. Ing hamon ning panawon, binang masakit. Manimbangan, karing kaya kayong sasakupan. Ing katutuan sasabihan ko kaya kayo. May git yung ganakan, ing tungkulan na yan, karing kaya kayong palad. Karing kaya kayong sasakupan, ating manamdaman masolo. Ngini, ing ganap yung pamagsadya, awaran ko. Buntok na ning misyon, busy, ning sibol, umaya kayo naman. Salamat. Ing dating talatala na ning sibol, kailangan kaya naman. Salamat. Ayatsu, makalukluk, kimpi kagulot. Salamat. Ing obrang yan, binang maliwalas. Sana, gagawan ing obra, ayating pamagkunwari. Ing buo yung puso, buong pangatawo, kailangan niyang iambag. Ban kanita may git ko pang managumpi maging karindaratang apanawon. Awsan maing direktiba na ning sibol. Salamat. Ayat yuking love. At kay Bat, misadya kayong papel, ayalang dogma. Papisi mula. Salamat. King kakong panyatang,
ipasaksi kong pasibayo. Ba kayong magtibi? Ban may git kayong magsigasig king obrang yan? Wa iya kulalako kaya kayo ing manamdaman kong kapagalan. Dapat ulit-ulitan ko ing amanong ini. Magpainawa kayo. Dapat ako tutok na. Salamat. Direktiba na ng sibol. Lawan mo yung asaksyan mo. King kabeng yan. At ko dinalo. Ulinging tao. Dadalan ing kapikakunuan. Peramdam ko ing kakong presensya. Ban kanita. Misalsad kayo king obrang yan. Ditak nang pinandit ing kaya kayong kapalayan. Ing nasa ako, magobra kayo, ayating katapatan. Ing ganap alugod, at kamisasan metong. Alang pamidaki. Ing katotohanan sasabihan ko kaya kayo. Alang kompetensya king obrang yan. Ing tagumpe na ning metong tagumpe yungan. Miyayalwang lunduyan, umelaking kaya kayong kakarinan bang minumlaking sibol. Anya sana, miladladya ing obra, ikayongan gugusal. Alwari at ang adwa o at lumu. Bamanyawan. Lawan niya ing palis na ning potang metong yang piraso, agamitan mong pamalis, tukiya ing dinat, tukiya ing sukal. Haliya. Ngayon at syukongan sa sagiwa kong pasibayo ing ganiting kabagayan. Pakamalan niyo. Alimo pa mo. Malulungkot kong bina, sumagid naman king miyayalwang aske amala asinaksiyo. Manyang kanan la pa rin tao. Nanong kapanayan ing buryo, bayo kayo gusal. Maging ikayong manungkulan ngini king kakong harapan. Masubok at masubok yain kaya kayong biye. Potawaring may subok kayo, kanta ko pamugusal makasiklod. Kakong talasuyo, pasayangan yung panahon. Malulungkot ko at malulumbe, mga ano kaya kayo kingantikaniting kabagayan. King minunang aldo, ing bagsik na ning kakong amano yang mumutos, king minunang henerasyon. Priyewari ing late, bayo kayo magobra. Atyon ako king pamagaral ayan, atyon ako king asikan. Silong, magrolyo kayo. Parangati yung papel. Salamat.
sabla, sablang supling na, ning matwang pili. Ayat tsuking pinanditay ni. Esa nalungkot. Kapikakonwan, na tsuking yung puso. Bilugan nyo lang. Bilugan nyo lang. Digyan kayong konsentrasyon. Naboring sabyan. Niglulan ko. Kingpilin ay ni. Naka maglulan pasibayo kingpilin kayong ino. Ganap at magsabya at preparasyon yung arawan ko. Ganakan nyo. Netong kayo mo. Kayo malulungkot. Bina kayong tumula. Kingkeka ba naning panawon? Penilas ne. Mabilog ng pangatawo. Ningkaya kayong indo. Baging ikayuman sana ngeni. Makapagobra kayo. Mabilog yung pangatawo. Yung mangulay ni, buri ng sabyan, makasadya kayo. As tungin, may ngulo, buri ng sabyan, di ka ako nito. Salamat. Yun yung makasadya kaya kayo, yung magulang. Hindi pa.
nung makasadya kaya kayo. Parolin. Meron pa.
Yan. Ipasaksi ko kaya kayo. Nung walang mantabe kaya kayo, makanano kayo. Nung mangulela rin, salamat. Yan ang banal na libro, ang magpatunay kaya kayo. Manibat king mula, ipasaksi na ng Diyos kaya kayo, ing malalang kaya kayong biye. Nano pang kapanayan, apayin tunanan ng tao. Astong menguleya, sablang mani muna, karing lunduyan, kumakayo, tunggal basito. At isinupyo, king metong adukanan. Itang emengulem, iwaswas yu karing tanaman. Salamat. Manaya kayon dit apinandit. Kanyan para yung saksyan pasibayo karingke kayong mata. Ing misteryos na ning sibol. Ing sibol manibat king mula amanaplak king ke kayong kawa. Salamat. Den kakong suyo. Ing ganap yung pamagsadya ingkya kayong pamagobra, ilang maging susi, bang managumpe kayo. Salamat, Mayarila. Ingka kong bendasyon at pamipala, ilalakwan kaya kayo nangan. Magpakatibe kayo, king pamagobra. Yako ing sinuyo, dinalo kaya kayo. Apostol Santiago, kapayapan kaya kayo.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At sa araw nito ay nagkatipon-tipon po tayo sa ating convention na po. At kung saan sa ating unang parte ng ating programa, kung saan po ang pagsamba natin at nagkaroon po tayo ng speaker at ang tema po natin kanyang tinalakay kung ano ang itananim, ito ang ahanihin no po. Kung saan po nilarawan sa atin ang kapatid na Michael ang temang tinalakay na po kanina ang paksa natin ngayon po kung saan binigay niya po yung mga pag-aaral para lalo natin pong maintindihan ang ating paksa. Kagaya po sa kanyang dinala sa atin, mga kapatid, sabi niya itong tema natin ay kailangan sabi niya ang galaw kanting galaw na po. Kung saan lahat ng ating mga ginawa ay may kasagutan, no po. At gayon din, kung tayo gumawa ng mabuti sa ating kapwa, mga kapatid, siguradong babalik din sa atin ang ginawang kabutihan, no po, ang ginawa nating kabutihan sa ating kapwa. Pero sabi ng Diyos, gusto ng ating pag-aaral na kailangan tutulungan po natin yung hindi na nakakababayad sa atin. Dahil pag tumulong ka sa iyong kapwa at tapos nabalik ang tinulong mo, wala ka na pong matatanggap, sabi na po ng Ebanghelyo sa atin. Kaya po, ang tema natin ngayon ay isang mahalagang magiging dalarayan natin sa ating pag-aaral, mga kapatid. At sabi niya rin, sa labas ng walang kawang gawa, walang kaligtasan. No po. Ito po ang turo sa atin, mga kapatid, kung saan sa ating pananampalataya, gayon din binasa po niya sa ating mga prinsipyo na kailangan talaga sa atin, hindi natin pinangangalandakan na umanib tayo sa Union Espiritista, makakaligtas ka na. Dito po sa ating pag-aaral, kailangan, sabi niya, ang walang kawang gawa, ang walang ginawang mabuti, sabi nga ng makasulat ay walang kaligtasan. Ito po ang mahalagang nilarawan sa atin ng kapatid na Michael sa ating pong pag-aaral. No po. At ang Banal na Espiritu naman, kung saan po muli, sabi niya, gusto niyang ipasaksi sa atin ang misteryos, kung saan nung una pong kapanahunan, no po, nung mga panahon ng mga magulang natin, ng mga founders natin sa ating pananampalataya dito sa Sibol, ay marami pong pasaksi ang Banal na Espiritu. Ang lahat po mga kapatid natin kung saan nasaksihan po nila ang iba-ibang patotoo, no po, para ipakita lang ng Banal na Espiritu ang kanyang katotohanan, no po. Kaya nga nahalala ko pa po noon, nung ako pa ang presidente ng kabataan, no po, ang sentro natin nasa kabila pa, may isa pong pagtitipon noon na kung saan gumawa po ng isang misteryo ang Banal na Espiritu na pong, no pong ginawa niya, nagpakuha po siya ng tubig sa timba, no po. At kung saan po ang ginawa ng Banal na Espiritu, ganun din po ang kaparahanan, no po. At ang tubig na malinaw noon, bigla pong umitim, no, ay pumula, no po. At dahil mga kapatid natin, gusto nilang lahat makakuha, no po. Nagkulang po ang ginawa ng Banal na Espiritu. Sabi niya, punta kayo sa bahay ng presidente, sabi niya. Ang mamuntuhan po natin, ang Pangulo natin noon ay si Macario Liwanag. Noon po ang bahay nila dito mismo kinatitirikan ng
sentro natin, kung saan po yung bomba nila doon, banda sa sulok doon. Kasama po akong sumunod dito, na sabi niya, punta kayo sa bomba ng mamuntukan at bombahin nyo. Doon meron kayong makukuha. Pagdating po namin dito, binomba po nila ang bomba. Tumulo po yung tubig na pula. No po. Bawat bomba nila, pula po ang lumalabas. So yan po ang isang kaparaanan kung paano natin nasaksiyan ang pananampalataya sa ating kapatid. No po. At nung nakaraang linggo, ay convention din ba noon? O linggo, no po. Pinatotoo po din po sa atin ng Banal Espiritu na ginawa rin niya po ang tubig na malinis ay ginawa rin niyang pula. No po. Ibig sabihin po mga kapatid, kaya nga sabi ng Banal Espiritu, kaya ginawa niya ito, pinatotoo niya, dahil po gusto niyang kung paano ang kasigasigan ng mga naging magulang natin, ang magiging founder natin, mga founders natin dito, gusto rin po niya na ganun din ang ating kasigasigan, opo. Yung ating kasipagan, opo. Kaya pinakikita po sa atin, mga kapatid, ang ganitong misteryo sa atin. Para lalo tayong magtumibay sa ating pananampalataya. Yan po ang napakalagang patotoo, no po, sa ating pananampalataya kung saan tayo pong mga nanampalataya sa Unión Espiritista Cristiana de Pilipina Incorporada na hindi lang po ang tao dito na po ang pinakikinggan natin, kundi mga banal na espiritu na bumababa at gumagabay sa ating pananampalataya. Kaya po, sabi na ng mga kapatid, sesela na kamo, ne po. Anyapin po, mga kapatid, ito po ang mga narinig natin at mga nasaksiyan natin sa ating pagpupulong. No po. At ngayon, matatapos na po ang ating first part ng ating programa. No po. At tumako po tayo sa pangalawang parte ng ating programa. No po, kung saan at meron po tayong nakapending na munikala dito kung saan ang kapatid na Noel Yumol, meron po siyang iminukala dito ang tungkol sa bautismo. No po, kung saan nilarawan niya po sa atin, mga kapatid. Nung rin, mga kapatid, lerawan niya po kaya katamu ing bautismo niya po na mabibigyan na pong manikala
Sibol Tagumpay Ningbiye is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Ningbiye.